To all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Ang ating topic ngayon ay kakaiba to sa aking ginagawa na pag-upload kasi yung una ko mga ina-upload nung nakalipas na 2 buwan ay doon sa farming. Ito naman ngayon ay inline din to sa farming pero hindi rice farming ang aking i-upload. Ito ay yung paano natin mapakinabangan ang ating mga tanim na kahoy doon sa ating lupain. Kasi sa pagputol ng kahoy ay hindi ka na basta-basta magputol ng kahoy na walang permit dahil ang kalaban mo riyan ay ang ating gobyerno. Hindi ka pwedeng magputol na walang permiso, lalo na pag-transport sa iyong lumber mula sa pinagkunan mo ng kahoy papunta doon sa iyong lugar, lalo na pag dumaan ka ng highway o dadaan ka pa ng 1 o 2 barangay o 3. Bawat barangay para sa transport clearance ay mag-request ka o mag-apply ka ng transport clearance sa iyong puno ng kahoy na pinalagari. Pero bago ka makapaglagari ng kahoy ay dalhin mo na doon yung iyong titulo ng iyong lupa kasi doon yan malalaman na ikaw ang may-ari ng lupa at mag-declare ka doon ng pagkating sa puno ng kahoy. Katulad ng mahogani, pwede mo siyang putulin na mayroong papel. Pero kung walang papel, marami kasi ngayon magsusumbong kung mag-cutting ka ng kahoy na walang permit, lalo na ngayon ay nandito na tayo sa internet era, pwede ka lang picturean, pati yung nagputol ng kahoy ay makukulong din siya. At yung nagchinso ay hindi sila basta-basta nagputol ng kahoy na walang kaukulang permit dahil yung kanilang gamit ay confiscate, pati sila ay makulong, matatawag sila na illegal logging. Yun ang iyong dalhin mo, yung land title, at dalhin mo doon at i-declare mo na mayroon kang kahoy doon na ipaputol. At bago ka mabigyan ng clearance ay mag-inspeksyon muna yung taga-DNR upang puntahan kung totoo ba na mayroon kang kahoy. Yung ilagay mo doon, kung halimbawa anong kahoy na iyong i-declare, ay yun lang din yun ang iyong dapat mong putulin. Halimbawa ay yung i-declare mo doon ay mahogani or gimelina or pepper tree, yun lang ang iyong i-declare. Yun din ang iyong mapuputol at lagyan nila yan ng tanda, tatakan na ito ay na-declare na, at mag-picture taking kayo doon sa isang puno ng kahoy. Kasama yung puno ng kahoy doon ka ay nakapost at picturean ka ng taga-DNR. Yung papel mo ay dalhin mo doon sa DNR at i-process mo. Siguro mga 1 month ang processing dahil inuuna nila yung tanaon. Yun lang aking maipayo sa mga taong upang mapakinabangan ang kanilang puno ng kahoy na itinatanim. Pero yung mga kahoy na katulad ng tuog ay hindi mo siya pwedeng ma-applyan ng permit of cutting. Yung kahoy na tuog ay hindi siya pwedeng maputol. Yun lang mga kahoy na mga tinanim namin ay pwede siyang putulin. Yun lang ang aking content ngayon sa araw na ito, kung paano natin mapakinabangan ang ating tanim na kahoy na ating tinatanim sa ating lupain na hindi tayo masisita. Dapat lang tayong sumunod sa utos ng government na ilista at i-declare ang puno ng kahoy na dapat nating putulin. Yung ibang kahoy na pwede mong pag-applyan ng permit ay yung mahogani, pepper tree. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood ng aking content na ito at sana ay makapagbigay ito ng mga kunting kaalaman. This is your Yuyu Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.